Good morning, Bicolandia. Yan o, napakaganda o. Sa Bukirin naman tayo. Yan, shoutout dito sa Barangay Antipolo, Minalaba, Camarines Sur. Yan. Welcome sa ating YouTube channel, JDE TV Motovlog. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Yan, napakaganda ng Bukirin o. Wow, sheesh. Yan ang mga palayan. Papunta ngayon kami sa isang birthday party ngayon sa Naga City. At yan, siyempre vlog na naman tayo ngayong araw. Camarines Sur. Yan, shoutout sa mga taga Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Albay, Sorsogon. Lahat ng mga bumibiyahe dahil safe. Yan o, pangandang umaga. Yan, dami na aksidente ngayon sa kalsada kasi wala na dun sa may bandang Sipokot. Yan, sa nakarinig natin sa balita ay mga aksidente ngayon, kaya ingat sa mga nagmomotor, kalsada. Yan, lagi tayong mag-iingat sa mga kurbada. Yung yan, lahat ng mga motovloggers, support local motovloggers, shout out sa inyo lahat. Di mamaya naman. Yan, ayan, dito na tayo sa bayan ng Minalabak, Camarines Sur. Shout out sa mga taga Minalabak. Napakaganda na lugar nito kasi parang dami ng mga dito. Shoutout kay ma'am. Municipality oh. I love Minalabak. Lagi ako dumadaan kasi walang traffic dito sa lugar na to. At mas mabilis yung biyahe dito kaysa dadaan ka dun sa may San Fernando. Na-traffic ka pa doon. Dito kahit chill lang yung takbo mo, di ka dito mata-traffic. Shoutout kuya, hindi na isda. Kay ate, magkasama sila nagtatrabaho. Yung mga biyahe dito, ito yung paborito kong jeep dito Superisador. Sa Minalabak. Mga gasoline station na rin dito sa lugar na to, kaya bumiyahe kayo dito, hindi na kayo mga lalapan na magpagas kasi may mga gasoline station na dito. Papuntang Naga, kakaliwa tayo. Papuntang PD pa kanan, Tumilaor. Ayan ang bahay Yan, may bilid kasi ito ng ng ilog, lugar na to Ayan Yun, may ilog dito Yan, napakaganda Ito yung Bicol River dito sa Camarines Sur. Ayun, may namangka dun maraming gasoline station dito.
Okay rin, syempre. Yan, dito yung mga nag-shortcut papuntang Albay. May na dito may alternate road na dito. Para hindi na kayo ma-traffic papuntang Albay, pwede kayong dumaan dito sa bayan ng Minalabak. Di masyadong traffic dito. Yan. Maganda rin ang kalsada dito kita nyo. Yan, ganda pwede na mag-shortcut dito. Ang lugar nito ay barangay Mataurok. Mataurok na to, lugar na to. Ay hindi pala, mali akong barangay Burong-Burungan sa Minalabak. Kain ng kain si Sampalok diyan, Sampalok. Dito kayo dadaan sa lugar na to. Yan, tayo sa Milaor. Good morning dito sa mga taga Milaor, Camarines Sur. Shoutout sa inyo lahat, taga Milaor. Dito, ang kakalabasan nito highway na, papuntang Naga City. Pag dito kayo dadaan, ito, highway na ang kakalabasan nito sa lugar na to. Yan, shortcut to. Marito, maraming mga talipa pa dito sa lugar na to. Ayan yan, mga titindang mga prutas. Ay, ba? Yan, Puto Bongbong, sarap niyan. Yan, dito sa mga titinda, may Atlantic Bakery din dito. Mga bakery. Yan yan, ito ang bayan ng Milaor, Camarines Sur. Ayo. Dito kayo dadaan pag shortcut kayo papuntang Albay. Pwede rin kayong dumaan dito. Tapos doon sa Minalabak. Tapos sa Bulana. Turo ko na sa inyo yung daan para di kayo maligaw pag na-dayo kayo dito mag-rides. Sundan lang natin itong Honda Click. Pagkalabasan nito, highway na. Ayun highway na. Di ba? Papuntang Naga City na to. Highway na siya. Ayun highway na. Sige, mamaya naman. Peace. Naga City. Sa Naga, sentrong Naga, Naga City People's Mall. Yan. Ano? Oragon Monument. Nandito tayo sa sentro Naga. Napakabising sentro dito sa Bicol. Ayan
Naga City. Maraming mga biglang tumatawid dito sa mga pedestrian, kaya mag-iingat lagi tayo pag tayo ay dumadaan sa pedestrian lane. Tayo sa kahabaan ng Abella. Tayo nakakabisi pa ganitong oras dito sa Naga. Ano, Plaza Quezon, shoutout sa Plaza Quezon, sa mga ano dito nagtatambay sa plaza, shoutout. Yan mga yun, oh. Dahil magkatabi ng mga bangko dito. Yan, BDO to Philippine National Bank. Yan, Festang Chinoy. Yan, may TV oh. Shoutout kay Mierson Legasyon. Siya mayor dito sa Naga City. Jollibee. Ayan. Wala kasing stoplight dito eh, na ano na, tanggal na. Ayan, shoutout sa mga dumadaan. Tayo Plaza 15 Martires. Yan, mga matatambay-tambay dito. San Francisco, ito yung San Francisco dito eh, sa Naga City. San Francisco Church, syempre. Yan, dito E-Mall. At tayong pasyalan dito sa Naga. Marami pa dito mga bangko. Hindi pa ubusan kayo ng pera, pwede kayong mag-withdraw sa mga bangko dito. Yan, shoutout sa Tia Nini, shoutout. Yan, sa mga magkikinalas dyan sa Naga. Hindi pa pala yung ano, yung Motolite dito na sa may Pransya na. Hindi na doon sa may likod ng E-Mall. Ito na. Ito ako nagpapa-charge ng ano, Motolite. Ayan, Card Bank. Shoutout kay barkada ko dyan, security guard sa Card Bank. Center Square. Shoutout sa Center Square. Masyad lang tayo dito sa Naga. Virgilin to. Ayun si Mama Virgilin. Cute ka saya. Ayun ito si Mama Virgilin. Okay, mga kochiki. Yatos na tayo. Nakita ko si Mama Virgilin. Ibigyan lang natin siya ng ano, sticker. Mga Virgilin Cares. Yan, shout sa mga PSO. Sa parking. Ayan, sasakyan ni mga Virgilin oh. Banga-banga natin. Ito yung sasakyan ng mga Virgilin Cares. Picture tayo. Yun, dito tayo sa may Peña Francia, Naga City. Pakpak na tayo. Tayo sa dito rin mga padala. Yan, shoutout sa LBC Naga City Hospital. Ayan. Wala na dito yung overpass, tinanggal na. Yan.
Shoutout sa JNT. Paggawa ng tarpaulin, meron na rin dito. Yan, mga makikita naman natin dito mga eskwelahan naman dito. Katatabi, Biscas saka Cottage Foundation. Sa may Peña Francia. Sabon Depot. Yan, titingnan tayo dito sa Sabon Depot. Babalik lang natin tayo kanang babalik. Yan o. Oh. Basketball player yun ng Naga College. Yan o, mga ano. Ginigiba na pala dito yung ano. Under construction pala dito. Lugar na to. Naga College Foundation. Mga school na dito sa lugar na to. Ayan. Ayan, dito tayo sa may jackpot at si Kuya. Dami na naipon. Ayan o, Yoko, sarado. Yun. Pauwi na kami sa bahay. At ayun, nakapamasyan na din tayo sa Naga City. Tayo sa Barangay Tingting. Ayan, ito yung ano, ito yung kalsadang pa punta ng ano, Albay. Pwede kayong dumaan dito. Pag galing kayong Naga, pwede kang mag-shortcut dito sa lugar na to. Dito sa Barangay Iraing Sulong, Minalaba, Camarines Sur. Pagkaganda yung dumaan dito. Kaurago natin dyan dito sa Bicol. Shortcut na to. Yan. Dito yung ano. Tapos lusot din ito San Fernando din. Lusot dito San Fernando din. Lusot yung highway na din. Parang iikot lang kayo dito sa lugar na to. Ayan. Paganda ng panahon, napakainit. At dito ko na rin din tatapusin ang aking vlog for today. Maraming salamat. Hanggang sa muli. See you next vlog. Brut brut. Peace.